Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa lahat ng mga Muslim sa Pilipinas at sa buong mundo. Nandito po tayo sa Onan way of living Islamic way. At kung saan ang ating pag-uusapan ay ang kabutihan ng Islam sa panahon ng Duruhija. Ito po yung buwan na mayroon po tayong kinatawag na 10 best days na dapat natin i-maximize para po sa mga muslims sa buong mundo. Marami tayong mga bagay na iniintindi, lalo na po pag-Ramadan. Kaya lang po pag-Ramadan, lahat ng mga kamusliman ay ginagawa ang Ramadan. Dahil yan po ay iniutos sa atin na dakilang ng Aras Subhanahu Wa Ta'ala. Pero itong 10 best days ng Dulidya, ay hindi po ito compulsory. Ito po ay ayon lamang kung yung gusto, gugusto yung mag-fasting. Pero malaki po ang reward ng dakilang ala subhanahu wa Lalo na po sa araw ng Arafa. Kapag nakapag-fasting tayo ng isang araw, ay dalawang taon ng ating kasalanan ay aalisin po insya Allah ng ating dapilang alas sa Banawatala. So kailangan po talagang gawin po natin ito. Hindi po tayo inaubliga, pero nasa atin na. Ah. Pagkatapos po ng Day of Arafa, it's Idil Agha. Hindi na po tayo dyan mag-fasting dahil yan po ay parang piyesta mag-celebrate tayo dyan dahil sa sakripisyo ng ating propeta si Ibrahim alay salam wala pong ama sa panahon natin ngayon ewan ko lang kung handa niyang isakripisyo ang kanyang anak bilang alay sa dekira ala sa banawataan na pero ang ating Ibrahim or Abraham alay salam ay sinunod niya po ang kanyang panaginip na ialay niya ang kanyang anak na si Ismail. Alay sila. lang. Sabalit, sa awatabag ng nakilang alas sa banawatanan, ay hindi niya po nagawang may alay o mapatay ang kanyang anak dahil ito ay pinalitan ng tupa. Ganyan po kalubos ka na makapangyarihan ang ating ala sa wa So, gusto ko lang pong iparating. Hindi lang po sa panahon ng Dulidya. Sa lahat ng panahon ng ating buhay, unahin po natin ang dakilang alas sa Bano Marami pong pagbubulong o pag-uudyok sa ating mga puso ang shaitan, ang mga sayatin, ang mga masasamang jin. Subalit, kapag gagampin mo ang dakilang alas sa Bano sino pa sa tingin mo ang maaring manalo sa iyo? Oo. Maaring subukan ka ng dakilang alas sa bahay na Pero pagkakampi mo po siya, kailanman ay hindi ka po magagapi ng anumang pagsubok. Every day is a test. Even the test of shaitan or sayatin, remember, at ever the wills of Allah, yan po ang palaging masusunod. Kapag nasa matuwid kang landas, mananalo ka. Pero kapag wala ka sa matuwid na landas, talunan ang tawag sa iyo. Dito sa dunya o sa mundo, marami tayong tinatawag na bankrupt, nalugi. Pag tinanong mo, ang isang tao, bakit kaya siya nabangklat? Ang sagot sa'yo, ah, inatak ang kotse, inatak ang bahay, no? wala na siyang ari-arian, bangklat na siya. Wala na lahat. Pero, may isang kwento, authentic hadith, narinig ko lang po ito sa YouTube. Correct me if I'm wrong. Patawarin niyo po ako kung sakaling mali po ang aking pagpapaliwanag, humingi na po ako ng pamanin. Pero ayon sa aking pagkakaalam, ganito po ang istorya. May isang sa kabilang buhay, punong-puno ng mabubuting gawa. Palagi siyang nagsasala. Marami siyang sadaka, nagbibigay siya ng sakat. Tumutulong sa kapataon. Pero alam niyo pagdating sa kabilang buhay, bankrupt po siya. Lugi. Talunan. Sa dami ng kanyang dala. Bakit? Marami rin po siyang inapi, marami rin siyang mga taong nasaktan, marami siyang nagawang mali. So, ang dalawang yan ay titimbangin. Hindi po per kilo, hindi per tonelada, hindi. May timbangan ng buhay. Mabuting gawa, at mga bagay na hindi mabuti. Pag may inapi kang tao, ba may utang ka? Hindi mo bayaran ng pera, dahil wala na pera sa kabilang buhay eh. Ang ibabayad mo sa kanya ay mabuti mong gawa. May utang ka dito, kalating milyon, bayaran mo ng mabuting gawa. Yung mga sala mo, yung mga mga sadaka mo, ibabayad mo sa kanya. Ito may utang ka pa rin. Ito may utang ka. Ito sinaktan mo. Ito inislander mo. Maraming ang ginawang masama. Lahat ng mabuti mong gawa, sadaka, saka, sala, etc. Naubos na. Pero marami pang tao humihiyaw. May utang ka, hindi pa nababayaran. So naubos na yung mabuting gawa mo, bankrupt ka na. Ganyan po ang mangyayari sa iyo sa kabilang buhay. At hindi ka pa magsalita para ilitas mo sarili mo. Hindi. Kusang ang mga katawan mo, kamay mo, paa mo, tainga mo, mata mo, ang magsasalita. Sila ang mga witness kung ano ang iyong ginawa. Maniwala po kayo sa akin, insya na na may paraiso at may impyerno. Paraiso para doon sa mga mananampalataya at sumusunod sa rakil ng Allah subhanahu wa at siya lang ang sinasamba at kaparosan sa impyerno sa mga nag-shirt, nagumasamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga gumagawa ng hindi kagustuhan na rakil ng Allah subhanahu wa Matakot po tayo sa nag-iisang Diyos, ang dakilang alas sa natin. Based on my opinion, ang buhay natin sa dunya o dito sa lupa ay isang porsyento lang, out of 100%. Isang porsyento lang. Ang 99% ng buhay natin ay nandun sa kabilang buhay. Kaya pagbuti natin ang buhay natin dito. Huwag nating isipin ang hirap ng buhay dito. Ang isipin natin, ang hirap sa impyerno. Mas maganda ang paraiso. Insyala po, ay mas, may nasabi po akong tama at kung may nasabi po akong mali, humingi po ako ng kapatawaran unang-una sa dakilang oras sa Banawa Mataala at sa mga nakikinig. dito sa online way of living, the Islamic way. Remember, na lahat ng tao mamatay. Mamatay po tayo na masaya. Bakit? Mabuti ang ating ginawa at pagkikita natin ang dakilang lumika. Bismillah! Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat nang kamusliman sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Allahu Akbar.